chip na nilabas ni Light. Pasok na tayo sa ating drafting phase. This is game number 2 of this best of 3 series. Makakasweep nga ba ang Aurora Gaming o aabot na naman ba tayo ng game number 3 katulad ng mga iilang nilang serye? As you guys said, mukhang tanggal na naman yung Fanny pero yung ni Doming tinanggal na pre. So, after mag-isip dito ni Boncha, nag-calculate siya, nag-mental match siya, sabi niya, kailangan ko lang iban yung hari. It's all I have to do and that's exactly gonna be the case. So, ma-open dito, potentially Zushin. Yes, and then Baksha as well being banned here. But yeah, that opens up the Zushin. Kapag na first pick dito ng Twisted Minds yung Lancelot, okay na sila. Kasi meron silang pangsagot at pang-abot dun sa Zushin if ever. And I don't think tatanggalin na yung Zushin dito if ever, no? Kasi kung magla-Lancelot trade, I think they do have the option to go YSS. And medyo marami na rin games sa Yisun Shin dito si Demon Kite for the longest time dito sa ating 3 weeks of MPL. Well, kung iisipin mo rin, tsaka masasabi ko na star talaga na jungle ang isang Lancelot, no? May way ka para tumakas, may way ka para mang-burst. Ang mahirap doon, ang unat kasi, di ba, may brute force, nilalagyan ng quick swings. Ngayon, inalis si Zushin na pinag-uusapan natin. At eto na naman, trade na naman sa Lancelot at sa YSS, right? Ang tanong, anong kukunin nila? Lancelot pa rin. Lancelot pa rin para dito kay MP the King. Ito na ata yung Moskov para sa Rora. Usually, ito yung nagiging pick nila. There's also that Granger, but I do feel na marksman na ang kunin dito ng Rora, yung gold laner, ang kunin nila dito sa kanilang first 2 picks. There's that potential of the high loss as well dahil wala na nga yung Baksha. So, Rora will have that option. Pero yung Lapu ngayon, yan ang importante. So, pwede sila Lapu Moskov. That's true. Yung Lapu-Lapu ay tinanggal last game. One of the early bans na pinakita ni Coach Bonchan. And for Aurora Gaming, dahil nga mas tinanggal na ang Baksha and yung Doming Kite hero dito na Harit, may chance na kunin na yung signature Lapu-Lapu dito. Edward, kasabayan yung sinabi na rin na Moskov. Pero mukhang lalayo tayo sa ganong klaseng diskusyon dahil ang magiging choice ng Aurora ay kunin ang Hylos and YSS. And Rora is baiting na kunin yung CC dito sa Twisted Minds kasi pinreset agad nila dito yung Hylos. At kapag kumuha dito ng CC yung side of Twisted Minds, mapipigilan yung kanilang gold layer. So hindi sila mabibait. They will pick up the Kagura and the Uranus. Yan pa rin yung kanilang standard. So Aurora, they have the option to get the Lapu-Lapu now or yung kanilang Kimi na pangsagot nila dito sa Kagura. And I think kung akong papapiliin, mas pipiliin ko nang makuha muna yung Lapu-Lapu. Definitely one of their stronger ones. And may priority naman sila Red 4 priority para sa potential mid laner nila if ever. But again, the Granger is still open kung gusto nilang bigyan ng comfort si Doming kahit na parang gumagana for Aurora Gaming. And medyo mahirap doon, malalaman lamang yung magiging matchup. Pero ito na, kumuha sila dito ng Kimi. Hindi pa rin natin sure kung ano ba ang mga magiging prio dito kasi wala pang mga potential na gold laner, roam para dito sa Twisted. Kailangan dito ng Rora ng isang pang-snipe dun sa may backlines kasi parang dito pangharapan yung mga heroes nila with Kimi as well as the Yisun Shin. So goods na sila when it comes to dealing with this Uranus. Hindi ako magulat kung kukuha dito ng mga tipong Benedetta Arlot etong si Edward. So baka yan ang tignan ng Twisted Minds as their last pick. Although the Lapu-Lapu is still a threat. The last pick nila yan, Moskov ban para sa Rora. Sila yung mga ubos ng gold laners na options para sa Twisted Minds. Ang duda ko dito ay 4th pick na gold laner para sa Rora. May open pa naman kasi na Bruno, honestly, kung ibibigay nila yung Granger, there are a lot of options as well. Katulad na uy, ang ganda ng basa ni Coach Bonchan. Kasi naka-double marksman setup na Aurora Gaming, so there is a chance pala na kumuha ng Ruby Gold Lane dito si Doming Kite. Oo nga, nakita din natin na ginamit ni Doming Kite itong Ruby na ito. So, ngayon may option uli sila magtanggal. Kung ayaw nila ng matchup ng Granger, pwede nilang alisin to. Yes. Carry din sa mga potential na pwedeng iban kasi para mawalan yung pantunaw dun sa isang high loss that eventually Twisted Minds will be looking for or the Claude na rin na mahirap habulin on their part. They will find the Granger instead. Twisted Minds, meron pa rin silang Claude at carry. And let's see kung anong ibaban nila dito. Last ban for Coach Bonchan. I think CC ban could potentially be good here considering na parang lumalabas na rin kasing CC Gold that could be an option kung sakaling gusto talaga nila mag-double fighter sa XP lane pati na rin sa gold. Lunox as well yung mga option. Although baka ma-over sila sa magic damage pero kasi
ginamit din naman yung Lunox in combination with the Yison Chain for a funnel strategy. At syempre, ayaw nakatapat ng isang Uranus ang Lunox. Oo, mabilis man tunaw, no? And yun yung kaninang naging problema niya against the Harriet. Yeah. Napakabilis yung tunawin noon. So, Arnold na lang ang pinrayo dito. So, malalaman ng Twisted Minds ano na magiging matchup dito. I-show na ba nila ang gold laner nila? So, kailangan na, usually sa mga gantong mga Yison Chain, kailangan ng pang front. So, Gatot, Grak, although may Hylos na rin sila. Pero pwede rin naman yung Lapu-Lapu. So, I'm thinking Lapu-Lapu or Grak here for, para sa Rora. Tapos, ilalast pick na nila yung Doming kahit Esme agad. Wow. Para tayo bumabalik sa ibang Season 6, Season 7 era, pre, Oh, actually, Season 8. Ang mga ganon, no? Oh, yun yung pinaka naalala kong board na tayo sa mga XP lane matchup dahil literal tuwing nagpapan yung camera sa XP lane ay nagsusuntukan yung Yura at Esme nang walang nangyayari. Kailangan ng anti-kunat ng tunaw dito. Kari Franco, Kaja instead. Wow. And that's the debut pick of the Kaja as well. Pinakaunang Kaja game para sa season na ito. And medyo mahirap mag-trace this in, Kailangan magdalawang isip kapag may ulti yung Kaja. Classic to, kapag Kaja, sinasamahan talaga ng burst, Ginagold pa ba itong Esmeralda? That's the question. Kasi parang, although baka matunaw din siya, no? Ang carry yan, Tsaka naalala ko, parang combo na yung Kaja carry dati. Oo naman. Kumbaga isa yan sa mga sa oldest time na. Parang Kaja kaya inisip ko Kari Franco pero mas maganda pala yung Kaja dito. So the idea is, meron kang hard CC na hindi napipigilan, tas talagang reliable na stun siya. Tas meron kang Kari pang one-shot potential na... Oh, Roger. Okay. Is this Roger Gold? Roger Gold. Wow, triple marksman man, Lancelot okay? Lancelot versus Roger Toll. Lancelot versus Roger Toll. Tapos may Esme Yura. Season 7 ba to? Well, ang daming throwback na lumabas ngayon dito sa ating game number 2. And surely, yung mga fans ng MPL pandemic era during that time ay parang medyo napapangisi ngayon. And looking at our draft wolf, ano po pwede nating ma-expect mula sa mga napapanood nating hero dito? Tingin ko, ako, ang expected ko dito ay mabilis na gameplay mula dun sa Rora. Nasa kanila yung Roger Toll, pang-kontra nila sa Lancelot. At syempre, yung Esmeralda, napakagandang fourth pick kasi nagulo talaga yung gustong gawin dito ng Twisted Minds. But Twisted Minds will see if they can pull through. Ang gusto nating hero para kay Kaloy ay yung mga catch heroes. At nakuha niya isa sa mga pinaka-explosive na catch type of heroes, the Kaja. And I'm excited to see kung anong ilalabas dito ng parehas na kupunan. And nabanggit na natin, yung Lancelot okay, yung Roger Toll. Pero huwag natin kalimutan, during Season 8 of MPL ay may mga naglalaro din ng Kagura na nilalabas na rin ni Sean ngayon. I think notably, that was Aaron Cutie from Echo during that time. Ang dami mga pagbabalik dito. Grabe. Sabi ko na nga, ito kasi yung era, di ba? So, pinapamalas din ng Aurora at Twisted Minds yung mga lumang era na pwedeng maging makabago, di ba? And I think that was still the era of the crown. Yes, kung sir. saan Blacklist International ang nangunguna talaga sa loob ng ating liga. And right now for Aurora Gaming, remnants of that crown era is still in this modern era, the global era of MLBB. And nakikita natin kung gaano sila kalupit ngayon. At sino nga ba yung mga coaches dun sa Crown era? Andito din. Eson, Dexter, Bonchan. Sila din yan. Sila din yun Di ba kung iisipin mo? And dito natin masasabi na talagang parang itong mga coaches na to dumaan talaga sa experience Dala-dala nila hanggang sa ngayon at ibinibigay nila sa mga makabagong mga players, especially dito sa Twisted Minds na puro rookie sa mga manlalaro nila, no? At saka maganda sa mga coaches natin dito sa Pilipinas ay hindi nila pinagkakait yung experience na nabigay nila. Pero mamaya na yan dahil si Yue masasaktan ng bagya. Dito tama yung Thorn Throws dito ni MP the King pero level 4 na ang ating mga junglers. Kanina sa ating game number 1 ay nakalamang ang Aurora Gaming sa first turtle fight. Ano kaya ang natutunan ng Twisted Minds entering this game number 2? Walang isa sa mga ina-play nila dito is ipalamangin si Lanzo. So, mauuna mag-level 4 dito yung Uranus, which, by the way, ay medyo anticlimactic. Napakakuha ng ultimate.
Oo nga naman. Mga turtle fight. Okay, ngayon MP the King, hahawakan na yung unang pagong at dumadive na rin si Lanzo dito. Sila ang nagsisilbing pamurotekta. Pero si MP the King nakipagsabay na kay Edward. Retribution secured. At pagong para sa Twisted. Ang linis ng pagpasok ni The Admiral Lanzo doon. Ang second coming ng... Smooth eh. Oy pare, ang dami ko nakikita sa social media ngayon ang kino-comment nilang mala prime dealer daw si Lanzo maglaro ng Uranus ngayon. Kaya naman dahil may general na, ginawa na nating pandagat si Lanzo. Admiral ka na muna pare ko eh. Pero mukhang sinasaktan na ni Legend Zero. Sakto lang. Naka-regen pa rin. Buhay pa. Ang sakit ng damage ni Edward dito. Nararamdaman dito ni Lanzo and kailangan niya maglubay if ever. Ngayon gagamitin yung kanyang consecration. Edward, okay, magkakasalubungan na naman sila. Huwag na pasinin yan, hindi naman kakapatayin niya. Ano yan eh, kurutan lang na medyo hahap. Lambingan. Naka-cooldown reduction pa, naka-inspire itong si Edward, by the way, doon sa kanyang emblem of choice. Which means na mas madaling spam yung kanyang pagkuha, pagnakaw ng mga shields. So, siguro ito yung naging dahilan kung bakit medyo nakakagulo siya dito. At actually, mas malaki yung pera din ni Edward kumpara kay Lanzo. Ano mo nang nakakamiss sa tutan nandito sa season 8 yung usapan natin. Yung isang emblem na tuwing nahahawakan mo yung kalaban mo, may konting pera. Oo, yung avarice. Naaalala nyo ba yun? Yun yung nagpalakas sa Esmeralda dati. Tsaka sa Uranus. Tsaka sa Uranus. Yung tipo na nagkakalabitan sila. Tapos parehas silang kumikita ng pera sa isa't isa. Isipin mo yun, gamit na gamit talaga eh. Ngayon, alam mo naman, namimiss ko nga yung avarice. Oo, nakakamiss yung pati yung mga Claude na naka-avarice. Yung Claude avarice. Yung tipong late game ka, hindi ka mananalo sa lane, pero yung Claude, kada first kill, kada Art of Thievery, literal talaga may Thievery nagaganap. Libre. Enchanted Talisman, 3 minutes and 58 seconds para kay Edward. Bare naked boots, tapos diretso agad dito sa kanya Enchanted Talisman para makapag-apply din ng pressure. At mataas na power spike to para sa Rora when it comes to the next turtle. At saktong-sakto no, ito na rin ang ating second turtle of the game. Nakalamang ang Twisted Minds with their first turtle take. But as you said, power spike na nga ito ng Aurora Gaming. Ang tanong ay papalag kaya dito, Twisted Minds. Okay, gigilid lang muna dito ni Lanzo itong pagong. Pero pipilitin ni Demon kahit na iituon sa kanyang atensyon dito ng pagong. Pero may burst din na gagawin dito ang Aurora. Nakaligtas with the rush of breath. Free itong si Sean. Lanzo ngayon na yapat. Tinagamit na rin yung Mountain Shocker para dito kay Demon kahit alam niya kung saan nagtatago ang mga miyembro dito na Twisted. Pero si Kaloy yapat. Light as well. Pinapalandra lang niya yung kanyang malaking katawan dito. Pero may ipit ata si Lanzo. At dito yung burst. Pero hapak din. Itong si Kaloy. MP the King with that turtle. Napalakuha na rin ang kill. Dalawa. Napatumban ng Twisted Mind. Pero si Edward ipapasok pa rin. Pero sasama na si Dominic. Kahit Lanzo ang babalong. Nakakatakas pa rin. Andun yung light pause. Pero hindi napipilit pa si Dominic kahit ligtas ang Twisted. Pare, yung ginawa ni Kaloy at Lanzo sa turtle na yun. Kinwelyuhan, men. Kinwelyuhan yung mga members dito ng Rora. But in a good way kasi ito yung kanilang MO para sa Twisted Minds. Tumagal yung laban at naging very scary for them. Buti na lang nahanapan ng way ni MP the King na mahatak yung turtle away from the land, from the Yison chain. Sabay nung moment na load na nga yung turtle, doon na nga humawak itong si Kaloy pati si Lanzo. Even utilizing yung katawan nitong isang Uranus na naka-oracle na para harapan itong si Yue. Na Kimi, na DPS damage over time, hindi enough yung damage dito ng Rora. Oo, pero mukhang may nagkakasakit na dito at 3v2. Conceal play, Domeng! Habol ba sila dito? Pero sabi na, sige, tunan natin. At isun natin kay Light. And Sean with a kill. Napakagandang simula para sa Twisted. Iba ang naging approach dito ng Twisted Minds. Hinanap talaga nila ang mga target na kailangan nilang makuha. Kaya naman almost 2,000 gold lead na ang hawak ng Twisted Minds. Punta naman tayo sa Aurora Gaming. Ano ba ang kailangan nilang gawin para mabaliktad ang darong ito? They just have to scale. Alam naman nila yung strike nitong si Edward pala. Patagal yung laban, magiging malakas na yung kanyang damage. Output, pwede siyang hindi madaling guluhin. At syempre, kapag dire-diretso nakaamoy itong si Domeng, kahit may mga pang-palow din kasi yung mga members ng Rore. So, once na nagkaroon ng moment to shine itong si Domeng, kahit meron naman siyang high loss to fill for him. At ngayon, may Sky Piercer na rin na maganda yung synergy with the innate kit ng isang Roger. Yun niya pwede nalang gamitin. Yun lang! Ay, nadadya. Ay, hindi. Na-jinx. Akala ko nadadya. Pero 4 na miyembro from Twisted Minds ang dumayb doon. Parang nasobra nata sa tapak ng bag
Yeah. At itong turtle na to, mukhang lalabanan pa rin ng Aurora Gaming despite losing one member. Pero napakaganda pa zone kay MP the King. Napakatapang din, punctured in. Pabalik doon sa pagong at mukhang lalaban pa kaya ang Aurora dito. Medyo malabo na ata kasi masyado na rin malayo itong si Demon Kind. Actually, pwede pa nga silang umagaw kung gugustuhin nila. Nandito si MP the King. Hindi niya kakabutan yung orange buff. Pero ang ganda ng nagiging response dito ng Mines. At ngayon, ipatungo sila dun sa may baba. It's gonna be clear para sa Twisted na sila na lamang ngayon. Pero ito yung gustong bumawi. Yun, Dominic Kite with the Roger Toll. Eh, nakita naman natin ang 50% win rate. Kung manalo siya dito, aangat 3-2. Pero kung matalo ay 2-3. In fact, rocking the Metro Zero skin line. No? Ganda talaga ng mga skins na nakikita natin. Salo na yung mga na-release ng 2025. At skins aside, mukhang isang toren naman na makukuha dito ng Aurora Gaming. Eh, gusto ko lang mapansin yung Aurora dito, kahit natatalo sila sa mga team fights, ay nakaka-cheppy sila ng mga toren. Kahit pa paano, no? Pero ang masakit kasi dun, dalawang magkasunod. Yun sa may bandang ibabang na nasikwat at naibag dito ng Twisted Minds. Malapit na sa Trinity, itong si Nosha sa kanyang third item power spike. And that's the dominant size also picked up by Lansu na pwede na rin maging problema para dito sa side ni Edward and Light as well. Na sila mismo wala silang dominance ice pasa ngayon. So without the backshot, dun nahirapan ang Twisted Minds. Yan ang ganda rin kasi ng mga bans na nilabas ni Coach Bonchan dito sa game number 2. Tinanggal yung Harith na comfort pick ni Dominic Kite, pati na rin yung backsha ni Demon Kite. So parang targeted pa na talaga ang mga Kite Brothers dito sa game number 2. As the Lord will be spawning, 30 seconds na lang ang inaabangan ng Twisted Minds at napakatapang na ng pwestuhan ni Peter King. Fleeting time picked up by Kaloy. Gusto lang din comment yung kanyang casual item Black Eye Shield na nandun pa rin yung konting effects ng Dominance Ice. So if Dominance Ice is minus 40%, at least may minus 10% attack speed yung minus yung itong Black Eye Shield. Para hindi rin siya ganun kalambot, tapos tsaka niya ni-rush yung fleeting time. Kasi di ba may mga Kaja players talaga magmamadaling kunin yung fleeting time agad. Siya kumuha muna ng konting-konting depensa for this particular fight. Very interesting, no? Nag-retry si Demon Kite doon, pero ang nakakuha pa rin ay si MP the King. Kaya naman nira-rush ata ng Twisted Minds ang Lord na ito. May kalahati na yung buhay ng third Lord na ito. Pero si Light ay dadampan na rin! Nakuha kagad na kill dito ang Aurora. Hindi naka-set up at Twisted Minds pre-hitting laban din si Yu. Pero matras si Dominic Kite. Flicker from Sean. Ando yung hinyang overturn. Pero aabot na nata siya. Let's see. Si Lanzo ngayon, sinasalun lang lahat ng damage from Yue. Pero Pokes naman ang isasagot dito ni Sean. Tatahi itong si MP the King, pero aatras na rin. Pabalik ata sila dito sa may Lord, ha? Oo, at sakto, mabubuhay na rin si Light in 5 seconds from now at may retribution ulit si Demon Kite. Mission successful para dito sa Aurora Gaming na patagalin ang labang ito. At mukhang kailangan na rin mag-reset ng budget dito ni MP the King dahil nakangalati na ang kanyang buhay habang si Demon Kite ay mataas pa ang HP niya. Overall, I think Aurora Gaming nakuha nila yung kagustuhan nila doon. For sure. But now, para sa Twisted Minds, available pa rin yung Flicker and Ultimate Play coming out from Kakaloy. Isang malaking threat pa rin. Rora have to respect this. Kailangan nila ng vision at buti nila may ultimate sila, Mountain Shocker. Okay, nakita ang Mountain Shocker ay nagamit. Alam nila na magkakasama dito ang Twisted Minds. Pero yung flow ng bandang ibaba ay medyo damado. Dito ang Twisted Minds. So ngayon, kukontrolin lamang nila itong gitnang base. Pero si Lansu, tuloy-tuloy lang dun sa taas, ha? Oh, at sakto, no, cooldown pa naman ng Mountain Shocker dito ni Demon Kite. Kaya kinuha na muna ni MP the King ang chance sa pag-clear ng kanyang orange side. Kukunin naman ng Aurora Gaming kanilang purple. At balik na tayo sa ating Lord Dance. At nagsimula ang Lord Dance na ito ay around 10 minutes ng ating laro. Mag-iisang minuto na atang sinasayaw ito ng dalawang kupunan. It was enough para makakuha ng Blade of Despair at si Demon Kite. Interesting choice na ito yung sinunod niya after the Hunter Strike. Lalo na ngayon na naghahabol sila. Instead of going for endless battle, he wants to go for damage. Gusto niyang i-risk itong laban na to. Oo. Max damage, no, ang kanyang pinuhunanan. Pero naka-flow pa rin yung may bandang ibaba. Ngayon, si Doming, aray ko po, napakasakit nila. So, tinatambayan lang. Itong Roger na ito, ngayon tatawid din si MP the King. Pero aabutan niya ang kanyang inabutan. With that Phantom Execution. At kasama pa yung napakaraming puncture na yon. Lahat ng Glory Spot, atras muli si Light. At kulang ang mga miyembro dito ng Aurora at pwede actually simulan na Twisted Minds
tong Lord. Lancelot okay. Roger Tol sinaksak sa ilalim ng torre at mukhang Lord ay mapupunta sa kamay ng Twisted Minds. That's going to be the first Lord of the game na makukuha ng Twisted Minds. Big momentum din para kay Lanzo na manggulo dun sa backlines. Hinawakan niya yung 4 na members ng Rora. Tapos may bonus pang pag-dodge dun sa bangka dito ni Demon Kite. Twisted Minds ang founder footing. Lamang na lamang sa ngayon. No, siya going for the gun on top of the Trinity. Talaga magkaroon dito ng enough na coverage at reach against Rora. Ang sarap din kasi yung carry na naka-malefic gun na. Dahil yung range ay malaking bagay pero makakatakas naman si MP the King but Lanzo na iwan. Grabe, 5 miyembro na yung sumalubog sa kanya pero buhay pa rin! Oh my G, grabe tong Uranus na to, pre. 5 na yung sumalubong sa kanya pero nabuhay pa rin. Sabi nga ng mga comments online, mala Prime Dilar, mag-Yura. Dito si Lanzo, the Admiral, tanking 5 people. Pero napakaganda din kasi ng response doon ni Sir Sean na nagkaroon din naman ng I think 1 good ultimate kung saan 4 yung natamaan. Pero ito na yung Lord and nandito sa may bandang baba, papasok si MP the King. Makakatakas sa Manata with a puncture. Dadamba na ang Lord, hindi ito madedepensa ng Rora Gaming. Kaloy! Si Kaloy! Ako nahatak, sino natak si Light? Kagad na kanila binurse pero mapasok na si MP the King. Grabe yung mga puncture na touch by yung like and pulse. Pero mababaalan din siya sa kamay dito ni Dominic pero pwede na ito tapusin dito ng Twisted Minds. Diretso muna sila doon sa ibang gitna at diretso na rin ang Twisted Minds doon sa base. At sila makakuha ng game na to. Game 3 secured para dito sa Twisted Minds. At nakita na natin to. Tinanong natin kanina kung maaabot na naman ba ng Game 3. Mukhang ang sagot ay oo. Grabe. Nakita natin kung paano ginalawa ni MP the King. Pretty nudge pa nga yung like and pause at nagbigay yun ng malaking oras kay Doming. Actually, na parang may vitamin enough na yun para makahabol dun si Doming. And then, forcing another reaction mula kay Doming kahit para umalis. Then, nakapag-push na nga doon yung Twisted Minds afterwards. But this game, you will go back to the first turtle fight once again. Nakita natin na nakuha doon naman ni MP the King. At syempre, malaking bagay dito yung Kaja pickup na rin ni Kaloy. And mukhang it's a trend sa ngayon. Pag binigyan mo ng catch hero si Kaloy, mas magandang laro ng Twisted Minds. Parang medyo may pagka-ecosystem yung itsura ngayon ng Twisted Minds if you ask me. But of course, our MVP, MP the King, at mukhang close na close sila ni Sean dito. And this is really a good performance. The Lancelot first pick para dito sa game number 2. And men, MP the King reinventing himself para sa mga rookies na kasama niya ngayon. Looking better than ever. Siguro din kasi nadadala siya nung energy na nabibigay ng mga kasama niya. All of the times na nakita ko si MP the King dito sa MPL Philippines, parang ito ata yung pinaka-confident na laruan niya. Alam naman natin no season 9, maganda kanyang performance. And then when he went to See You Soon, hindi natin makukumpara kung gaano siya kakomportable ngayon. Imagine diving yung Rora sa mga gantong moments. We can see it through the highlights kung gaano siya confident na may magbaback up sa kanya. Even this outplay coming out from Twisted Minds, catching Dominic Kite off guard. And then syempre, yung pagtahi ni MP the King many times in this game. Ayan pinirmahan, men. Ibang klase si MP the King. Tsaka may kita natin na tama ka dun, Wolf, sobrang confident niya dahil nga doon sa kanyang mga kasama na ito nga kinukot natin, puro matatapang. Yes. Mga walang kinatatakutan, di ba? Yes. Hindi kinakabahan. Kumbaga yung kaba nila, hindi dinidikta yung galaw nila. May mga tao kasi na kinakabahan pero normal na lang yung kaba eh. Yeah. Alam mo, may isang quote na sinasabi na mas kabahan ka kung hindi ka kinabahan. And sinagot na rin naman ito ng diretso ng mga ating mga players no, na nakakaramdam sila ng kaba. Yes. Pero hindi daw ito umaabot sa laro nila. Now, if you're looking at Rora, syempre maganda naman yung kanilang naging style dito. I really like yung Esmeralda fourth pick coming out from Rora. But maybe, ito na yata yung time na pag-isipan nila na siguro mas magandang sinicure nila yung kanilang gold dinner dun sa taas ng mga picks. Knowing especially na dadating naman din sa kanila itong Yison Chain eventually. Siguro ito yung kailangan nilang baguhin. But overall, para sa Twisted Minds, sila naman ngayon yung may kakaibang dala. And itong si Kaloy going in for the Kaja. In a metagame na madaming humaharap ng mumukha katulad ng mga Uranus, Hylos, Esmeralda, ang magandang kunin na hero is yung nagpapunish ng ganong klaseng mga heroes. Oo, and I think this was also the season na lumabas yung Kaja Kari, no? Yung season 8 nga na kanina pa natin binabalikan
during the era of the crown na kapag may mga umarap, as you said, Esmeralda Uranus ay bigla na lang ng bibirahin dito ng isang carry. And nakita natin yan. Even with, of course, yung fourth item na dinagdag na rin niya yung Malefic Gun na medyo modern item na na ang ganda pala kung ilalagay mo sa isang true damage dealing na carry. Once na nakakita na dito ng 3-item power spike, Trinity, alam niya na kahit sino kaya nang patayin. Pero may threat kasi nung pwede siya ma-counterplay. But with that Malefic Gun, kahit yung high-loss na tinatry tumakbo, yung Esmeralda na magkamali ng pwesto, mabibigan at mabibigan talaga. MP the King, or BP Rich Guy, ang ganda ng performance overall this game. And to be fair, no, ang laki din pala ng naging damage dealt dito ng ating the carry na si Edward playing that Esmeralda. To be fair, no, ang kalaban niya ay yung sandbag din na si Uranus. So baka dahil sa ito yung tinatawag nating stat padding duo. Na kapag nagsuntukan kayo ng mga 5 minuto lagpas, ay talagang tataas ang damage dealt at damage taken ng dalawang hero na ito. Parang ano sila, nag-usap sila before, uy, ano ka, Esme ka, Yura ako papataas lang ng stats Pwede talaga yun. Speaking of stats, pagdating dito sa gold distribution, pre, ang taas na ito para sa kills and, sa jungle creeps, no? Dito natin masasabi na focus pa rin itong si MP the King even though na lagi siyang kasama pagdating sa mga team fight. Yung scenario din kasi ang heroes you're gonna see from the side of Rora was high loss